Pinagsaluhan naman ang dambuhalang kakanin sa bayan ng Asinggan. Choose Pangasinan, hatid ni Melanie Heng. Muling umarangkada ang Kankanan Festival sa Asinggan, Pangasinan. Ibinida ang Giant Inkiwar o kakanin. Abot 80 by 4 feet ang laki nito na sabay-sabay nilantakan ng mga residente at bisita. Ang lahat, sarap na sarap, kanya-kanyang kuha, sabay subo. Ang iba, nag-take out pa. Ay nako, masaya madam. Masaya madam. Masarap. Ay matamis. Masarap madam. 3 kaban ng malagkit, 300 piraso ng nyog, at 250 pares ng sinakob ang ginamit para lutuin ang giant kakanin. Tulong-tulong ang mga residente sa bawat barangay sa paghahanda nitong Giant Inkiwar. Taunang selebrasyon ito sa bayan ng Asinggan na sumisimbolo daw sa kanilang pagkakaisa. Singlagkit daw kasi ng kakanin ang samahan ng bawat isa na sikreto sa kanilang kaunlaran. 6 na oras niluto ang giant kakanin, pero wala pang 10 minuto, simot agad ito. Dikit yan, ibig sabihin lahat isa yung patutunguhan, pagsama-sama, mas marami nagagawa. Layon din ang Kankanan Festival na ipromote ang kanilang produkto, ang masasarap na kakanin. Melanie Heng, Patrol ng Pilipino.